Hello mga kamamshi, welcome to my channel. For today's video, i-share ko po sa inyo isang napakalagang impormasyon about po sa mga breastfeeding moms. Okay po mga kamamshi? Kung interesado ka po sa video nito, watch until the end and let's start! Okay mga kamamshi, welcome back. Yun na nga po, kayo sa narinig nyo na isi-share ko po sa inyo how to have more milk. Yes po mga kamamshi. Ngayon po, alam ko pong marami pong mga kamamshi natin ang nahihirapan dahil hindi po sila makapag-produce ng maraming milk o sapat na milk para po sa mga baby nila. Lalo na po yung mga first time moms po natin ngayon na nahihirapan sila kung paano po nila padamihin o magkaroon sila ng sapat na milk para po sa kanilang mga babies. Okay po? Mga kamamashi, ngayon isi-share ko po sa inyo kung paano po ako nagkaroon ng maraming milk at talagang achievement naman po talaga kung maibibigay po natin yung unang pangangailangan ng ating mga anak, lalo na po yung mga first time mom po natin dyan. Huwag po kayong mag-alala, may isi-share po ako sa inyong napakahalagang impormasyon na kung saan mapupulutan po ninyo ng aral. Okay po mga kamamshi, ito po ay subok na at proven na po mga kamamshi at nasasabi ko rin po talagang effective. Yes, kasi po in-apply ko po siya sa sarili ko at kahit ako po magpapatunay na talagang satisfaction po talaga ang milk na maisusupply ninyo sa inyong mga anak. Okay po? Ito na po ang ating, yes, wonder gulay or superfood na tinatawag ay ang malunggay. Yes, mga kamamshi, tama ka po sa narinig mo. Ang superfood po na malunggay ay mahalaga po. Meron po siyang calcium, magnesium at vitamins kung saan po nakakapag-produce po siya ng maraming milk. Yes, tama ka mga kamamshi. Sobrang napakaganda po ng benepisyong na ibibigay ni malunggay sa atin. Ito po mga kamamshi, pwede nyo pong ilagay sa inyong mga kinakain. Okay po, ang tip ko po mga kamamshi sa ating mga first time moms ay kailangan po more on soup kayo. Huwag po kayong kakain ng dry. Iwas po muna tayo sa mga malalangsa, mga madudugo at yung mga fatty food, okay mga kamamshi. Bawal po ka muna kayo ng mga street foods. Iwasan nyo po muna yan at mga oily food, okay? More on soup muna po tayo, okay? Lahat po ng pagkain ninyo, applyan po ninyo ng malunggay, okay? Kahit ano po, magsinigang man po kayo, tinola, lahat po lagyan po ninyo ng malunggay, mga kamamshi. Huwag po kayong kakain ng mga dry foods muna. Yan po ang number one best way to produce more milk, okay? And then mga kamamshi, alam nyo po ba, ang pinaka best way din po kung paano magparoon ng maraming gatas ay alam nyo po ba yung buko? Yes, buko, and then lalagyan nyo po siya ng malunggay na may gata. Buko, kukunin nyo po yung laman ng buko and then lalagyan nyo po siya ng malunggay at kukuha po kayo ng gata ng nyog, ihahalo nyo po yun doon and then yun po yung kakainin ninyo. Tama ka po mga kamamshi, yan po ay sinasabi ko po dahil yan po ay based on my experience. Yan po ay ginamit ko kaya po nakapag-produce po ako ng milk. Yan po ay mga kapanahunan pa po ng ating mga kanununuan. Kaya wag po kayong matatakot kasi alam po ng mga nanay po natin kung ano po yung tama para sa atin. Kasi syempre po, yan po, shinare po yan sa akin ng aking mahal kong papa. Hello papa, sana na napapanood. Sana po makatulong din po sa inyo. Okay po mga kamamshi. Ayun nga po mga kamamshi, wag yung experience ko kung paano gumawa ng milk. And then, number 2 po natin is how to burp. Yes, napaka-importante po mga kamamshi is how to burp our babies. Okay po, kailangan po nating i-burp ang ating mga babies kapag po tayo ay nagpapa-breastfeed. Alam niyo po kung bakit? Kasi doon po sila pwedeng ma-choke, okay? Ang mga baby po natin, kailangan silang kailangan po silang i-burp pagkatapos po nating breastfeed, okay mga kamamshi. Ituturo ko po yung procedure kung paano po sila i-burp. Ganito po, example, ito po si Mickey baby, example lang po to, ito pong ating mga babies. I-hold po ito po, ganito po syempre ang pagkarga natin, and then pagkatapos po niyang dumede, okay po,
as you can see po mga kamamshi, nakalay down po siya sa ating shoulder. Ito pong hands po natin, upper part po natin dito sa my head. Okay? And then, we were going to put in our shoulder. Okay? Ito na po mga kamamshi, ha? Ilalagay niyo po siya dito sa ating balikat. And then, hahayaan nyo lang po siya dyan in a few seconds. Okay po? Maririnig nyo po, gaganyan po talaga sila mga kamamshi. Maririnig po ninyo, mababurp po sila. Yes, ibig sabihin na-absorb na po nila yung milk na supply natin. Okay? And then, pag narinig nyo na po yun, na na-burp na po siya, saka nyo po siya ililay down again. Lagi pong hawakan ng head ni baby kasi malambot pa. And support your hands at the back. Okay, mga kamamshi? Igaganyan nyo, ililay down nyo po siya. Okay, ganyan. And then, put again in your arms. Yan. And then, hold it. Yan. Okay, ganyan po mga kamamshi, ha. Yan po ang tamang pagpapaburp sa ating mga new ones. Okay? And then, ito pa po, ha. Number 2, tips po natin is manage time sleep. Okay? Ibig sabihin ko po din mga kamamshi, si baby po, syempre po, ay natutulog po. Lalo na po sa mga ating mga new times, ma'am, pag nagpapa-breastfeed po tayo, di ba? As you can see na, pag nagpapa-breastfeed po tayo, this is the right breast. Papadedeen po natin dito. Siyempre, naka-side din po tayo. Once po nagpa-breast po kayo sa right breast ninyo, don't forget the baby to breast again in the left side. Ito mga kamamshi, ha. Ito po, dagdag knowledge po ninyo. Alam niyo po mga kamamshi, na ang right breast po natin is milk. Yes, true po yan mga kamamshi. And the left side po natin is water. Yes, tama ka po sa narinig mo mga kamamshi. Ang right breast po natin ay nagpuproduce po siya ng milk kung saan po si baby, doon po siya kumukuha ng milk na para ma-energize ang kanyang pangangatawan at para lumaki siya. Okay? Okay, yun na nga po mga kamamshi. Nakita nyo po, di ba? Napa-breast po na, nakapadedi po natin siya dito at the right breast. Kailangan po natin siyang i-transfer on the left. Okay, mga kamamshi? Huwag po nating hayaan ang mga baby natin, mga kamamshi. Nasa one position lang po siya. Kailangan nyo pong mag-adjust. Yes po, ganun po talaga ang mga mami. Kailangan po natin talaga na pagkatapos po sa kabila, you need to transfer at the left. Okay po? Kasi ang ibang mamchi po kasi, syempre, dahil sobrang, alam ko na nakakapagod, naiintindihan ko rin po talaga mga kamamshi, kasi nandyan po, talagang napagdaanan po natin yan, at alam po yan ng mga mami po natin, more on sa kanila, alam po nila yan, kaya mga kamamshi, yun nga po, pagkatapos po at the right side, going to the right, kailangan nyo po siyang padeden. Alam nyo kung bakit ano yung nasa left po natin? It is water. Yes, di ba mga kamamashi, pag kumakain po tayo, umiinom tayo ng tubig, ganun din po sila. Kailangan din po natin silang painumin ng water. Kasi ito pong left side natin is water po to. Okay po? And then, pagkatapos nyo po siyang ipadede dito, burp again, and then, pagkatapos po niyan, mag-i-sleep na po siya. Sobrang ganda po ng pakiramdam ng mga baby natin pagkatapos na po nila magdede. Kasi, ibig sabihin, full na po yung energy for the whole day na kailangan nila. Okay po mga kamamshi, yung po talaga sa mga ina, fulfilling po yan mga kamamshi pag nagawa nyo po yan ng maayos. Ang benefits po ng mama, ng meron kayo, makukuha at ma-absorb po yan ni baby. Okay po mga kamamshi. At ang last po na i-share ko po sa inyo, how to clean their wounds sa kanila pong pusod. Okay? As you can see mga kamamshi, ang mga bagong silang po na baby, meron po silang wound sa kanilang sugot kung saan nakalagay po ang kanilang colonical cord, kung saan po nakarugtong yung cord natin at ang cord ng nanay. Yung po yung pinagputulan, okay? Ngayon po, ngayon, naandun na po yung, naiwan po dun yung clip. Yes, yung clip ng mga baby natin sa kanilang pusod. Alam ko po mga kamamashi, hindi po ina-advise ng doktor na lagyan sila ng big kiss. Alam ko po na marami pong nakakaalam kung ano pong ibig sabihin ng big kiss. Yes, yan po yung mga ginagamit po ng mga sinauna nating mga nanay. Kaya alam po nila talaga na kailangan pong gumamit ng big kiss. Pero po ngayon, I respect to all the doctors na hindi na po talaga silang naggumagamit ng big kiss. Pero kayo mga kamamashi, kung kayo po ayaw yung gumamit ng big kiss, okay lang din po. Pero kasi ako, sa panahon ko,
ano po, gumagamit po ako ng big kiss to prevent na, alam nyo po, na magkaroon ng bacteria or hindi, or matamaan pa ng mas lalo ng emotion ng baby yung sugat niya, 'di ba? Commotion po nung sugat. Kasi syempre, magpapalit ka ng diaper, open po siya. Pero po para po sa akin ka ma'am siya, kayo po, it's your own po kung gagamit kayo hindi. Sa mga gusto pong gumamit, ituturo ko po yung tamang process kung paano po siya ilagay. Okay, example, ito po yung ating baby. Ma'am she, ilay down po siya sa place na safety at ano po, ligtas po si baby. Hindi po ganito ha. Kung may bed po kayo, ilay down nyo po siya doon. And then, okay, doon nyo po siya ilalagay. Yung ganyan po, yung safety po siya, yung ligtas. Okay, ipapakita ko lang po yung sample kung paano po natin gamitin yung big kiss. Okay, example, ito po yung big kiss. Example lang to ma'am she ha, hindi po to yung actual big kiss kasi yung big kiss ko po na ginagamit is wala na po. Binigay ko po siya sa kapatid ko kasi nabuntis din po siya. E di binigay ko po sa pamangkin ko lahat ng gamit ng anak ko na ngayon. Okay, kaya wala po talaga ako natira. Sorry po. It is a sample lang po. Okay, ito po yung big kiss natin. Okay, for example, itatali nyo po siya. Okay? Itatali nyo po siya doon sa pusod kung saan po doon nakalagay yung sugat ng baby natin. And then, yan. Pag natali nyo na po yan, slowly lang po mga kamama siya. Yung likod, ingatan po lagi kasi bago pa lang yan. Okay? Itatali nyo po siya. Wag po very tight. Okay? Wag po mahigpit. Sakto lang dun sa pusod niya. Alam nyo po mga kamama siya, sabi po ng mga matatanda, kaya ginagamit po pala ang big kiss to prevent the kabag. Yes? Totoo po yan. Hindi po madalas magkakaroon ng kabag ang ating mga baby po kung gumagamit po tayo ng big kiss. Bukod pa na poprotektahan po natin ang kanyang pusod from the dirt na we have, napiprevent pa po natin na magkakabag siya. Okay, mga kamamshi? Itatali nyo po siyang ganyan. And then, kung ano po yung doctor na in-advise sa inyo ng doctor na ilalagay nyo dun sa sugat, i-apply nyo po. Okay? Kapag magpapalit kayo ng diaper, i-check nyo po yun lagi. Pag madumi na, palitan. Okay po mga kamamshi, palitan po ha. Huwag hayaan lang ng buong magdamag. I-check nyo pa rin po. Wala pa pong 1 week, maniwala kayo, tanggal na po yung pusod niya. Yung kung saan po nakarugtong, yung clip, maniwala kayo, matatanggal na po talaga yung clip niya. Sa iba po, umaabot pa po ng month. Kasi ako, sa may experience ko, weeks lang po. True po yan. Natanggal na po yung cord po ng ni baby. Yung po mga kamamshi, sana po may natutunan po kayo dun sa mga shinare ko. Sana po mga kamamshi na dagdagan ko na naman po ang inyong mga kaalaman about po dun sa mga new mami po natin ngayon, sa generation po ngayon. Kung nagustuhan nyo po ang video to, please like, share the like, and pakishare na din po. And mag-comment po kayo sa baba kung ano pong gusto niya po pong malaman about po sa mga procedure, how to good care our newborn, ano pa po yung mga gusto ninyong malaman para po makagawa po ulit ako ng bagong content para po ma-share ko rin po sa inyo yung naging kaalaman ko. Syempre po, para po pare-pares po tayong maging, po, successful mom at the end. Okay po mga kamamshi, I hope po may marami po kayong natutunan, and like pong sinasabi na stay safe, God bless, and then bye-bye! Thank you mga kamamshi. See you on my next vlog. Thank you!